Hello, this is John Piaget's Theory of Cognitive Development. Taglish ang language nito para mas madaling maintindihan. Bago tayo pumunta sa stages of cognitive development, just a brief introduction. Piaget is a constructivist, and as a constructivist, he believes that first persons construct their own knowledge. So, ibig sabihin, hindi ibinibigay ang knowledge sa tao. Yung tao mismo ang nagbibuild ng knowledge niya, yeah? saan niya kinukuha yung knowledge na yun? Galing yon sa kanyang experience. And new knowledge is built on previous knowledge. So parang imagine niyo ng Lego blocks yung knowledge. Pa so meron ka ng dating knowledge, tapos pwede mong dagdagan yan. May ka na bagong mga Lego blocks kasi nagbibuild up nga sa previous knowledge yan. At kung anong structure yung ginagawa mo ay depende na sa iyo. Kasi depende kung anong knowledge ang naidadagdag. Ang basic concept sa theory ni Piaget is schema. This is a mental representation or idea of something. So let me explain this using an example. The schema of a dog is a small furry creature with four legs and a tail. Saan ang galing itong schema ng dog para sa isang bata? Kasi ganito ang kanyang experience. Nakakita siya ng dog, specifically a Pomeranian, the one that is found in the picture. Tapos sabi ng um, nanay niya, anak, dog yan. So, pinagsama niya itong dalawang experiences na to, yung sinabi ng nanay niya, that that's a dog, tapos yung the fact na nakakita siya ng dog, at nagform siya ng mental representation, na i-imagine niya yung dog, kahit wala na yung dog dog, alisin in most, from his sight, may i-imagine niya yung dog kasi nandoon na sa kanyang mind na ang isang dog is a small furry creature with four legs and a tail. Yun ang schema niya ng dog. Pero hindi doon natatapos kasi pwede siya magdagdag ng bagong data into one's existing schema. Remember, ang existing schema is a dog is a small furry creature with four legs and a tail. Eh, yung pomerenya nagbark, tapos nagtry na magclimb ng tree, pero hindi niya kaya. So, nakita yun ng bata. So, anong idinagdag niya sa kanyang existing schema? A dog barks and a dog cannot climb trees. Ano na ngayon ang kompleto na schema niya of a dog? A dog is a small furry creature with four legs and a tail that barks and cannot climb trees. Yung idinagdag niya na yun, barking and cannot climb trees, ang tawag na sa process na yun ay assimilation. Pero meron pang ibang process na pwedeng magamit. And that is accommodation. Kung sa assimilation nagdadagdag lang dun sa existing schema, ito namang accommodation nagmo ng existing schema. Example, may nakita naman siyang Great Dane. Uy, ang Great Dane ay kakaiba sa Pomeranian kasi ang Great Dane ay mga 100 to 200 pounds 'yan. Ang Pomeranian is only about 4 to 7 pounds. So ano ang kanya'ng na kailangan i-modify? Ay hindi pala lahat ng dogs ay small. Tapos nakita rin niya, hindi naman furry yung Great Dane. So ano naman ang kanyang modification? This is not all dogs are furry. So ang tawag dito sa process na to ay accommodation. Wherein the person modifies existing schemas. Accommodation may also take the form of developing new schemas. So, hindi lang modifying old schemas, pero ang develop siya ng new schema. Example, nakakita siya ng pusa. So, sabi niya, dog. Kasi, di ba, sa small furry creature with four legs and a tail. So it meets the original schema of a dog. Pero sabi ng nanay niya, anak, hindi yan dog. Cat yan. Tapos, narinig din niya yung cat na nag-meow. Meow! Ganon, hindi naman nag -bark. Tapos, nung nag-try mag-climb ng trees, kaya niya mag-climb ng trees. So, ano na ngayon ang kanyang bagong schema? Because of accommodation, Meron siyang bagong schema of a cat which is a small furry creature with four legs and a tail, nose, and can climb trees. Assimilation and accommodation apply to both concrete and abstract concepts. Nakita natin yung application nito sa concrete concepts or schemas of cat and dog. Tingnan naman natin yung abstract. Example is the concept or schema of a true friend. Si Wana at si Juanita ay magkaibigan. Para kay Wana Juanita is a true friend kasi ang schema niya ng true friend is someone who says nice things only. And the friend fits the bill. Pero one time, may lumapit sa kanya. Tapos ang sinabi sa kanya, I have to tell you this. Ayaw ko sana sabihin pero may body odor ka. The shock siya. Takbo siya doon sa CR, inamoy niya yung sarili niya. And horror of horror, may body odor nga siya. Tapos, ang sabi niya, bakit hindi ito sinasabi ng aking true friend? Akala ko ba true friend siya? Hindi e, ba ang kanyang schema nga ng true friend is someone who says only nice things? O, ngayon, nagbago ang kanyang schema of what a true friend is. Kasama na dito ay not just someone who says nice things, but someone who says things which are honest even if they are not so nice. Nakita na natin yung introduction. Punada tayo sa stages of cognitive development. Sa city motor, pre-operational, concrete operational, and formal operational. Para matandaan, ang tandaan nyo lang ay word na specific at ang gagamitin ninyo ay yung mga consonants. The first four consonants in the word specific, S stands for sensory motor, P is for pre-operational, C is for concrete operational, and F is for formal operational. The first stage is sensory motor stage. This is from birth to approximately two years. At bakit ito tinatawag na sensory motor? Kasi the child learns through his senses and his movements. Itong first stage na to ay meron mga sub-stages at tingnan natin ano mga sub-stages na yon. Sub-stage number one is simple reflexes, which is from birth to six weeks. Di ba pag pinanganak ang isang baby, meron siyang reflexes na hindi niya nakokontrol? Kaya nga ang tawag niyan reflexes kasi involuntary eh. Pero kahit hindi niya nakokontrol yan, nakakatulong yan para matuto siya. Example, palmar grasp reflex and sucking reflex. Pag nilagay mo ang finger mo o kahit na anong object sa palm ng baby, automatically i grasp niya. Kahit anong object yan, whether it's your finger, a pencil, a cockroach, or a snake, automatically, he's going to grasp it. So, paano siya natututo dyan? Kasi, kung ano man yung object na nilalagay mo, nasa sense niya yung texture, yung temperature, kaya meron siyang natututuhan na sensations. So, pag nagsuck siya, whether it is sucking at a man's breast or sucking at a nipple, some artificial na nipple, may natututuhan siya aside from nabubusog siya. Kasi anong natututuhan niya? Again, sensations of differences in temperature, in texture, But aside from this, pati taste, pati smell. So, meron siyang learning na nangyayari. Ang substance number two naman is primary circular reactions. Six weeks to four months yan. Ang tandaan niyo, basta may nakita kayong term na circular, cycle, paulit-ulit, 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 nang so, nire-repeat niya yung action that initially occurred by chance. So, sa una, by chance lang ito. Pero, Nagustuhan niya, kaya inuulit niya at meron siyang natututuhan yan. Dito, pag primary, ang focus ay yung own body niya. Example, inspecting the hands, pulling on ears or hair. So, for instance, makikita niyo ang very common sa isang 3-month-old. Yung kamay niya nasa harap ng kanyang muka, tinitingnan niya yung kamay niya na parang fascinated na fascinated siya na noon lang niya discover na may kamay siya, na actually totoo naman noon nga lang niya na-discover na may kamay siya. Kaya ini-inspect niya yung kamay niya na yun. Uulit-ulitin niya yan. Or it could be pulling on the ears or hair. Accidentally, napunta yung kamay niya doon sa kanyang ears o kanyang hair, tapos hinihila niya. May mga bata pa nga na umiiyak habang sinasabunutan ang sarili niya. Kasi accidentally, nahawakan niya yung kanyang hair, tapos inulit-ulit niya yun, alam niya kung paano humawak sa hair niya. Unfortunately, hindi niya alam kung paano mag-release. Kaya umiiyak siya habang natututo siya. Pero ang importante, meron siyang natututunan dito sa mga actions na to. Again, I repeat, pag circular, it means repetitive actions, cycle, primary, ang focus ay ang sariling katawan. Ang secondary circular reactions naman is from 4 to 8 months, repeats actions pa rin. Kasi nga, circular eh but this time is focused on external objects, hindi na ngayon doon sa kanyang sariling body. For example, shaking a rattle, grasping a toy, paulit-ulit yung ginagawa yan. Tapos dito rin nag start ang means and ends learning. Ano ba itong meaning ng means and ends learning? Pag sinabing ends, ito yung goal, something that the baby wants to accomplish. At yung means naman ay paano niya na-accomplish, paano niya na-achieve yung goal na yon. So, This is very important kasi dati parang very passive lang siya. Pero ngayon, actively, medyo nakokontrol na niya yung kanyang environment para ma-achieve niya kung ano man ang gusto niya ma-achieve. For example, bigyan mo ng rattle yung isang baby. So, titingnan niya. Tapos, accidentally, na-shake niya yung rattle at nagustuhan niya yung sound. So, anong kanyang gagawin? Gusto niya uling marinig yung sound. What would the baby do? the baby would shake the rattle again. Gusto na naman niyang marinig yung sound. So, ano na naman ang kanyang gagawin? I-shake na naman niya yung rattle. So, yung end doon is hearing the sound and the means is shaking the rattle. Yung grasping a toy, gusto niya na mahawakan yung kanyang toy. Na nasa tabi niya yung toy. So, anong kanyang gagawin? I-grasp niya at ipupull niya yung kanyang toy. Gusto na naman niya uli na mahawakan yung toy. So, i-gras na naman niya at ipupul niya yung toy. So, yung end doon is feeling the toy beside him and the means is grasping and pulling the toy. Ito parang napaka insignificant. But this is very, very important kasi for the first time in his life, he's able to have some control over his environment. Substage number four is coordination of secondary circular reactions, which is from 8 to 12 months. Here, means and ends learning advances. Okay, let me explain this. Diba, meron ng means and ends learning starting pa lang sa previous na stage. Ang example na binigay ko ay gusto niyang marinig yung sound ng rattle, yun ang end para sa kanya. So, ano ang means? Hold the rattle and shake it. Pero dito, merong isang intervening step. extra step dito. Nakita niya yung rattle pero malayo sa kanya. So, ano ang kanyang gagawin? Pupunta siya doon sa rattle. Ito yung extra na step. Pupunta siya sa rattle such as by crawling and then hold the rattle, shake it, and hear the sound. Or, nakita niya yung rattle ay nakapatong doon sa blanket and one end of the blanket is near him. So, what he would do is to pull the blanket, sasama yung rattle, and he will be able to access it. He holds it, shakes it, and hears the sound. So merong extra step bago holding and shaking and hearing the sound. Pero ang pinaka-importante na kailangan ma-develop ng isang bata, which is developed during this stage at about 8 months, nagsisimula ito, is the concept of object permanence, which is realizing that an object exists even if he does not see it. Example, kung 6 months old pa lang yung bata, wala pa siyang object permanence, Nakita niya na yung rattle ay nilagay mo sa ilalim ng pillow. Hindi na niya nakikita yung rattle ngayon. The question is, hahanapin ba niya yung rattle? The answer is no. Kung wala pang object permanence, ang isang baby sa 6-month-old sa, sa baby, whatever he does not see no longer exists for him. So he won't look for the rattle. Kaya ang isang 6-month-old, hindi niya hinahanap ang nanay niya. Pag wala yung nanay niya, wala siyang pag-alam kasi para sa kanya, the mother does not exist. So why would he look for someone who does not exist? Pero pag nakaabot na siya ng 8 months old, noon, nagde-develop siya ng separation anxiety. Pag hindi niya nakikita yung nanay niya, hinahanap niya, umiiyak siya. Kasi alam niya na, even if I don't see my mother, I know my mother exists and I want my mother to be here. This is very important, itong object permanence. Kasi imaginein mo kung wala kang object permanence. May family ka, pero you don't see your family. So for you, the family does not exist may boyfriend or girlfriend ka, hindi mo nakikita ngayon yung boyfriend or girlfriend mo. So parang sa'yo, hindi nag exist yung tao na yun. That would have very grave implications. Kaya nga, ito yung pinaka-importanting concept na dapat ma-develop during the entire sensory motor period. Substage number five is tertiary circular reactions. Meron na namang term na circular dito, kaya Ibig sabihin, merong repetitive actions. Pero na, na ito sa secondary circular reaction kasi dito, multiple actions na ang ginagawa niya sa isang object. For example, sa secondary circular reaction, ano lang ginagawa niya doon sa rattle, di ba? Sineshake lang niya. Pero ngayon, nag experiment na siya sa different actions. As, as aside from shaking, pwede niyang ibang yung rattle against another object. Pwede rin na i-drop niya, pwede niyang i-throw yung rattle. So, at inuulit-ulit niya yan. Kaya, tertiary circular reaction. But aside from this, means and ends learning further advances. O so, mas marami na siyang kayang gawin. Nakakapag medyo primitive na problem solving na ang kanyang nagagawa dito. Example, the baby is out of his crib. Tapos yung rattle niya napunta sa ilalim ng chair. E, hindi niya maabot. So, anong pwede niyang gawin? Pwede siya mag-crawl under the chair, tapos abutin yung rattle, di ba? Hindi pa rin niya maabot. So, ano ang isipin niyang gawin? kailangan matanggal niya yung chair. So, tinay nine, nine niyang tanggalin ng chair. Hindi niya matanggal. So, nag-isip na naman siya, looking around. Nakakita siya ng stick. Tapos, ginamit niya yung stick na yon para masungkit yung rattle. So, ito yung medyo complex na ang kanyang mga um, problem solving para ma-solve at makuha kung ano ang kanyang gusto. Ito yung ano application, di ba? Doon sa schema, merong accommodation and assimilation. Nagbi-build up yung kanyang knowledge. Mas mas ano na, mas marami na siya mga concepts na alam at uh, mas gumaganda na ang problem solving niya. Anong implication nito pag ikaw yung parent, hindi eh, mo yung bata. Ang tendency kasi yung parent, anong gagawin? Kukunin niya yung rattle at ibibigay niya yung sa bata. So, anong na-deprive na ano, yung sa bata? na-deprive siya of the chance to use his mind in order to build up his learning, in order to construct more concepts, and to do accommodation para ma-modify kung anuman mga schemas na nandiyan sa kanyang mind at para matuto siya. So, kailangan meron siyang opportunity to experience certain things para nagkakaroon siya ng further learning. Ang substance number 6 naman is symbolic thought. This is 18 to 24 months. And here, the child develops schemas. So, ano na nga yung schema? Di diba, ito yung mental representation of an object or a concept? Um, and interestingly, this corresponds also to the time when the child is already able to develop language. Kasi pag nagde-develop siya ng schema, um, correspondingly, meron na rin siyang nade-develop na words na tumutugma doon sa, sa, mental representation. So, for example, the mental representation of a ball. So, uh, i-imagine niya yung ball sa kanyang mind, tapos alam din niya na ang tawag doon sa ini-imagine niya ay ball. So, yan ang symbolic thought. Ito yung sa sensory motor period or sensory motor stage. Tingnan naman natin yung susunod na stage. The second stage is the pre-operational stage, which is from 2 to 7 years. Here, the child is not yet capable of basic operations. Kaya nga, pre-operational, before. Before na ma-develop niya yung ability to do basic operations. At meron din mga substages dito. Bago tayo pumunta doon sa different sub-stages, gusto ko lang emphasize, dito kasi sa discussion ko, meron mga terms na most likely ay hindi tinitake up ng isang nursing student. Wala kasi dun sa mga nursing books, yung ibang terms dito. So ang suggestion ko para hindi masyado makomplicate ma masyadong mo complicate at masyadong mag-clog ang iyong brains, kung hindi naman expected na malaman ninyo ay hindi mo na memorisen yung term. Pero ang importante ay alam mo kung anong expected na behavior ng isang bata at a particular stage of development. Kasi pag nag-aalaga ka ng bata, dapat alam mo ano ba ang kaya niyang gawin at ano ba yung hindi niya kayang gawin para mas individualize ang iyong plan of care. So tingnan natin sa substage number 1. This is symbolic function. This is from 2 to 4 years. Merong symbolic play dito. Here the child uses objects to represent other objects. Tingnan ninyo yung picture. Ang bata dito ay nagkukunwa rin na siya isang drummer uh, boy. At ano ang kanyang drum? Kasi rola lang, di ba? Yung kanyang hat ay isang colander lang. Yung ginagamit niya na mga beat ng kanyang drum ay mga sandok lang. So, hindi naman ito real objects, pero nire-represent niya yung real objects. Or for another example, naglalaro ng tinda-tindahan. Anong mga tinda nila? Mga dahon-dahon at mga bulabulaklak lang. Nagre-represent ito ng real objects. Sa egocentrism naman, it means that the child sees only his point of view. Nagkukwento tungkol sa isang tao na hindi mo naman kilala, hindi naman niya explain kung sino yung kinukwento niya. So for example, sasabihin niya sa iyo, alam mo, si Maria mabaho. Hindi mo naman alam kung sino yung si Maria. Pero dahil alam niya kung sino si Maria, in-expect niya na ikaw alam mo rin. Or kausap niya yung dad niya. Naka-audio call lang, hindi naman video. Tapos meron siyang mga dinedemonstrate sa kanyang hands. Ito daddy o, oh, ganito, ganito. So, sinasabi niya. Naakala niya ay nakikita rin ng kanyang dad. Kasi nakikita niya, so for for the child, I see my hands and I'm doing something with my hands and I expect my dad to also see my hands. That's egocentrism. Animism is assigning human characteristics to inanimate objects. For example, nasabi ng bata, sad ang aking teddy kasi nawala yung mata niya. So, akala niya yung teddy bear niya ay parang human din pero inanimate object lang naman yon. Another characteristic in the symbolic function substates is that the child's grasp of cause and effect is flawed. So that means may problema siya sa understanding ng cause and effect relationship. So for example, merong artificialism which is attributing changes in nature to human action. Yung change nasa nature, pero ang akala niya, humans ang may kagawan. So for example, mahangin. So anong sinasabi niya? Uy, ang hangin siguro may nagblow-blow ng malakas. Another is transductive reasoning, which is drawing a relationship between two unrelated events. Nagbark yung dog, tapos nag brown out, na so yung lights. So ni expect niya na the next time na magbark ang dog, mamamatay uli ang lights. Kasi akala niya the barking of the dog is the cause and the effect is the turning off of the lights. Ang substage number two naman is intuitive thought, which is from four to seven years. The primary characteristic is centration which is focusing on one characteristic of an object and disregarding others. Tandaan niyo, naka-center ang attention sa isang aspect lang ng object at na-disregard nadi ang ibang aspects. Ano na nga ang centration? 'Di ba ito yung centering attention on one aspect only. And because of this the child is incapable of the following. Take note, incapable, ah, hindi niya kaya. First is conservation, wherein volume, mass, and weight do not change when the shape of an object changes. Nakabase ito doon sa experiment na ginawa ni Piaget. Nagpakita siya ng dalawang identical na beakers containing exactly the same amount of water. So, tinanong niya yung bata, alin dito sa beaker number 1 at beaker number 2 ang mas marami ang tubig? So, sabi ng bata, pareho lang yan eh. Yan. So, tama naman, di ba? Tapos, habang pinapanood ng bata, yung content ng beaker number 2 ay tinransfer niya sa beaker number 3, which is of a different shape already. Mas matangkad pero mas payat. So, tinanong niya uli yung bata, o ito naman, anong nga ngayon ang mas maraming tubig? Ang point siya doon sa first beaker tapos doon sa third beaker na naiiba ng shape, yung ibang mga bata na tinanong niya, ang pinoint na mas marami ay yung original na beaker kasi mas mataba. Yung iba naman, pinoint nila yung third na beaker kasi mas matangkad. Walang nagsabi na pareho lang yan. Kahit nakita nila na tinatransfer yung exactly the same amount of water. Kasi para sa kanila na bago ang shape, kaya akala nila na bago na rin yung volume ng tubig. Hindi nila kaya ang reversibility. Actually, yung reversibility ay not, na de-demonstrate din dito sa experiment na to kasi ito yung ability to reverse the sequence of events. Dapat, yung bata na nag-develop ng reversibility, malalaman niya na, ay, pareho lang naman yan eh. Kasi pag binaligtad mo yung sequence, eh, di ba dati naman na nanggaling din no sa beaker na pareho lang naman ang volume, eh di dapat pareho din kahit na bago ang shape niyan. So, hindi rin kaya ng mga bata yon. Hindi rin kaya ang class inclusion, which is knowing that one category of objects may have several subcategories. So, for example, ang category is vehicle. Under vehicle, may mga subcategories yan. So, cars, trucks, bikes, boats, airplanes, trains, diba? Hindi niya alam yon, na akala niya, basta car, truck, boats, trains yan, pero hindi niya alam na meron palang main category na vehicle. Hindi rin niya kaya ang transitive inference, which is using previous knowledge to determine the missing piece. Example, if I ask you, A is greater than B. B is greater than C. Okay, ano ngayon ang relationship ng size ng A at C? Diba? Mas malaki ang A kesa sa B. Mas malaki ang B kesa sa C. So, ang C ang pinakamaliit. Therefore, A is greater than C. Hindi niya masasagot yan. Kasi sasabihin niya, paano ko malalaman? Hindi ko naman, hindi mo naman sinasabi kung ano ang size ng A at ano ang size ng C. Hindi pa niya kaya yan. Kasi nakasenter nga lang siya sa isang aspect ng object. Okay, sa third stage naman, concrete operational stage, which is from 7 to 11 years. Here, the child can solve problems that apply to concrete objects concrete something na na perceive niya sa kanyang senses. There is already elimination of egocentrism. That means the child can see things from other person's point of view. Hindi na lang yung point of view niya. Meron na rin decentration. This is the opposite of centration. Diba? Pag sinabing centration, is just focusing on one aspect of an object. Naka-center yung attention sa isang aspect, nakakalimutan na o nalilisigard na yung ibang aspects. Dito, decentration. Kaya kaya na niyang tingnan yung different aspects of an object. Not just a single aspect. At dahil dito, kaya na niya ang conservation. Ano na nga ang conservation? This is knowing that the volume, mass, and weight still would remain the same even if the shape of an object is changed reversibility na kikita na niya na, na pwede niyang baligtarin yung process at bumalik siya doon sa dati. Tapos yung class inclusion, alam na niya na merong isang class ng object pero under this may mga subcategories. So kaya na niyang gawin yan. But aside from this, meron pa rin siyang ibang kayang gawin. So nande-develop na niya yung concept of identity, which is knowing that objects have qualities that do not change even if the object is changed in some way. Example, water. Pagpinrice mo 'yung water naging ice yan, pero water pa rin 'yan, di ba? binol mo 'yung water at nag-evaporate 'yung water naging water vapor or steam, pero water pa rin 'yon. So, regardless of water is frozen, that's solid, or uh, gas or liquid, that is still water. Seriation is arranging objects according to a certain characteristic. For example, in terms of size, in terms of Um, gradation in color, ganyan. Kaya kapag sinabi ng teacher, okay, form a line, arrange yourselves from the shortest to the tallest, kaya na nilang gawin, kahit wala ng supervision ng teacher. And the child is also capable of inductive reasoning, which is working from specific to general. For example, nag-experiment siya, may mga different plans siya. Tapos, nilagay niya sa windowsill. Tapos, nakita niya na after one week, lahat ng plants na yon ay nakapoint yung growth towards the light. So, ano magiging conclusion niya? Nagro-grow ang mga plants leading towards the light. So, specific, plant number 1, plant number 2, plant number 3, plant number 4, plant number 5. Pero nag-develop siya ng conclusion to generalize na lahat ng plants, pag pinag-grow mo, ay umupunta sila towards the light. That's inductive reasoning. Now, for the fourth and last stage, this is a formal operational stage, which is from 11 to 15 years. Ano nang kayang gawin ng bata dito sa stage na to? First is abstract thought. So, for example, you ask the child what is justice and what is injustice. Pwede mo ibang mga bata, nahihirapan silang i-define, pero naiintindihan nila. Pag nagbigay ka ng situation at tinanong mo, is it just or unjust, alam nila ang tamang sagot. Meron din silang metacognition, which is thinking about thinking. That's why sometimes we hear a child saying, ang bagal kong mag-isip. Okay, so, kinikriticize niya yung sarili niyang thinking. Or for example, sasabihin niya, ang baba na nakuha kong exam kasi hindi ako nag-analyze. Okay, so, that's also about his own thinking. Diba? And there's logical and methodical problem solving. Sa concrete operational uh, stage, kailangan muna niyang gawin para malaman niya kung tama o mali ang kanyang solution. Pero dito, kaya niyang imaginein kung ano mga possible consequences pag ganito ang kanyang ginawa. So, hindi niya kailangang actually na gawin para malaman niya kung ano ang magiging best approach towards solving a problem. And lastly, capable na siya of deductive reasoning which is from general to specific. Ang most famous example of deductive reasoning is about Socrates all men are rational. Socrates is a man, therefore Socrates is rational. So nagsimula sa all men, general yan, tapos specific tungkol kay Socrates at nag-draw ng conclusion. Iba sa previous states, inductive reasoning ang pwede. Ito naman ay from general to specific which is deductive reasoning. The question is, do all persons raise a formal operational states? Unfortunately, the answer is no. Kahit matanda na kumisan, sabog pa rin ang pag-iisip, hindi nakakagawa ng proper na problem solving. Akala niya, kunwari, nagdi-deductive reasoning siya, pero kung faulty ang premise na ginagamit, hindi yon tamang deductive reasoning. This is known as faulty deductive reasoning. Mali yung premise. Example, in terms of yung relationship between wealth and buying of brand new signature bags, specifically, kunwari, ang Hermes bag which is worth 2 million pesos. So, ano ang tama na premise? Ang mga bumibili ng Hermes bag ay mayayaman. Or ang mga mayayaman ay bumibili ng Hermes bag. So, alin dito ang tama? Lahat ba ng mayayaman ay bumibili ng Hermes bag? Hindi naman, 'di ba? Pero expected natin na pag ang isang tao ay bumili ng Hermes bag, naglabas siya ng 2 million pesos para lang sa isang bag siya ay mayaman. Kaya ito yung tamang premise. Pero pag kunwari, isang teenager, narinig mo na nagsasalita at sabi niya, Uy, darating yung aking auntie na napaka-rich. Gusto ko makita yung mga bags niya. Sigurado ako na may Hermes bag siya. Kasi mayaman siya, therefore, pumibili siya ng Hermes bag. That is a faulty premise, kaya yung kanyang deductive reasoning is also faulty kasi hindi naman lahat ng mayayaman ay bumibili ng Hermes bags. Kaya hindi pa siya nakaabot talaga sa formal operational stage unfortunately. So hopefully nakatulong itong discussion na to para maintindihan niyo ang Piaget para pag mag-aalaga kayo ng pasyente, alam niyo kung anong may expect na kayang gawin ng pasyente ninyo. Please like, share and subscribe.